Hello loves! Welcome sa channel ko. Ito na naman si Irish at gagawin na natin yung test at review doon sa binili ko na video micro na RØDE. So ayan siya guys. Tapos ito yung itsura nung nandito sa akin ngayon. Yan siya. So, actually, gumawa na ako ng unboxing nito. So, more than a year na yung ginawa ko na video na yon. Ilalagay ko siya dito o kaya below the description box or after this video. Yung unboxing kasi failed kasi siya guys. Nung itatry ko sana yung camera, eto, hindi pala siya compatible doon sa camera ko kasi napaka old school nung phone, nung camera ko, kaya hindi siya pwede doon. Tapos nakita ko doon sa comment doon sa old video ko na pwede rin daw ito sa phone. Try nga natin. May dala ko yung phone ko dito eh. So, ayan. Yung unboxing ko is yun na nga, tignan nyo doon. Nag-fail siya talaga. Pag hindi nyo tinapos yung video, hindi nyo malalaman. Pero nag-failed siya. Kaya, kasi nga hindi siya pwede sa sa tawag dito, wala akong port. Wala palang port. Alam mo yun, wala siya yung ganito, yung bilog na ganyan. Pag sa cellphone, itry nga natin. So, bali, yan siya guys. Yung bilog na ganito, wala palang ganun yung DSLR ko kasi 1100 lang yung na Canon yung aking camera na ginagamit that time. So, wala siyang port na ganun. Kaya, hindi ko siya na-test. Pero, ang totoo niyan guys, ito, gamit ko siya ngayon, yung aking RØDE. Sandali, magulo. Nasaan yung box? Okay. So, yung eto, hindi ko siya masyadong ginagamit. Yung niya, yung ganito niya. So, ngayon, gamit ko yung mic. Yan. Gamit ko yung mic. At yan, tinetest natin siya ngayon. May bago akong camera, guys. Medyo, wala pang 1 year nung binili ko siya, but eto, hindi ko siya masyadong ginagamit kasi nahuhulog siya. Ngayon, tatanggalin ko yung mic para malaman ninyo kung meron bang difference o wala yung boses ko. So, tanggalin ko siya guys ha. So, yan. Taran! Yan guys. Ito na ngayon yung boses ko na yung ginagamit ko lang is yung sound nung nung camera. So, ayan siya. Yan. Tapos, may nabasa nga ako dun sa comment na pwede daw ito sa cellphone. I-try nga natin dun sa cellphone ko. So, ito yung lumang cellphone ko. Ay, oo nga. Kasya siya. Pwede siya guys. Tapos ito, pwede mo naman siyang tanggalin ng ito kasi naano siya eh. Yan. So, pwede palang ganun. Okay. So, kung nagpa-vlog ka pwede. Hello! Hindi pala baliktad. Hello! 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 Yan. So, ito siya guys. Ito yung niya. Yan. Ano sa tingin nyo guys? Mas okay ba yung may mic or wala? So, ganun yun guys. Ganun. Tapos, ito, ilalagay mo ito dun sa taas nung camera. Tapos, i-hold niyang ganyan. Alam mo yung sa may flash, di ba? Parang may siya. Ilalagay mo ganyan. So, nakalagay siya na ganyan. Yan. Pag nagsasalita ka, hello, ganyan. Sa taas ng camera.
Tapos yun na nga, hindi ko ito masyadong ginagamit kasi lagi siyang nahuhulog. Tignan nyo. Parang ano lang, igaganyan mo lang tapos, alam mo yun, pag galaw ka ng galaw, galaw ka ng galaw, natatanggal. O, see? Yan, pag, as in na, grabe yung galaw mo, ganyan, natatanggal. So, hindi ko siya masyadong ginagamit. Tapos, ito, ayan, nag-aano siya, flexible yung, ito niya. Ito, yan. So, ibabalik ko ulit, guys, para ma-test talaga natin kung meron ba talaga siyang difference, di ba? So, lagay ko lang, guys, ha? Wait lang. Yan. Ooh. Hello! Hello! Ingay. Maingay yung sasakyan. I mean, yung motor. So, yan guys. So, dun sa nag-comment na sabing lalagyan ko ng review kung okay na siya. Eto na guys, you decide kung maganda or hindi. Hindi ko rin i-enhance yung tawag dito, yung sound ng video para marinig mo talaga kung ano. Oo pala, yung price nung binili ko ito sa Lazada is 3,878 pesos. That was 1 year ago. Sige, check ko kung magkano na siya ngayon. And guys, and I hope you enjoyed watching. Have a nice day. Bye-bye.